Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wasalatu wasalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'ad Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa uh, Ang lahat ng papuri ay para lamang sa ating nag-iisang Diyos na karapat-dapat sambahin ang Allah Subhanahu wa Ta'ala at sumakan niya sa kanyang huling sugo at propeta na si Muhammad ng kapayapaan at ng pagpapala. Uh, ngayon mga kapatid, sa pananampalatayang Islam sa maiksing minuto na ito, ay magbibigyan naman ako sa inyo na isang uh, kaalaman sa ating relihiyong Islam. At ito po ang uh, mga sura na magiging proteksyon sa anumang mga kapahamakan. Kasi minsan na tanong na tanong po ng mga kapatid natin, ano ba yung mga gamot sa mga inkanto, sa kulam, o anumang kapahamakan. Actually, marami pong doa, marami pong panalangin na pwede nating basahin ang naisalaysay pero magbibigay lang po ako ng ilan sa mga naituro ng Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam at ang aking babanggitin ngayon ay ang mga naituro ng Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam na sobrang daling basahin at maging proteksyon natin sa araw-araw natin na pamumuhay. Ito ay hadith na naisalaysay ni An Abdullah bin Khubayb radiyallahu anhu hadith na naisalaysay ni Abdullah bin Khubayb kalugdan na siya ng Allah at kanyang sinabi, Kala li Rasulullah sinabi sa akin sa, ng propeta sallallahu alayhi wasallam uh, sabi sa kanya ng propeta sallallahu alayhi wasallam sabi niya itong nagsalaysay ng hadith, sabi niya, sinabi sa akin ng propeta sallallahu alayhi wasallam iqra ikra, basahin mo sabi niya, Qul huwa Allahu ahad, sino sa atin ang hindi nakakasaulo nito? Wal mu'awwidatain, at saka yung Qul a'udu bi rabbil falak, at saka ang kul a'udhu bi nas. So sino sa atin na hindi nakakasaulo nito? Basahin mo yan. Kul Allahu ahad. Kul a'udhu bi falak. Kul a'udhu bi nas. Hina tumsi wa hina tusbih. Sa umaga, tatlong beses. Sa hapon, tatlong beses. Thalatha marratin takfi kaming kulli shay. Ito ay sapat na sa'yo na maging proteksyon mo sa lahat ng kapahamakan. Sa lahat ng bagay. Protection mo na mula sa mga inkanto, protection mo mula sa akulam, protection mo mula sa gayuma, protection mo mula sa mga plano ng mga tao sa ina masasama. Sapat na ito nabasahin natin sa uh, luob ng isang araw sa umaga at hapon. Actually hindi lang ito uh, nababasa ng tatlong beses mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kasi kung totoo pati every time na matapos yung sala, nahihigitan pa natin ito pag matapos ang duhur soon na po nabasahin natin pagkatapos ng sala ng isang beses ang kul hu allahu ahad kul do berabil falak kul bin nas. pagkatapos ng duhur ulitin mo yon um, asar, ulitin mo yon pagdating sa maghrib after maghrib uh, tatlong beses ang kul hu allahu ahad tatlong beses ang kul do falak tatlong beses ang kul hu bin nas. sa maghrib yon pag isya tag isang beses lang yon and then sa fajr tagtatatlong tatlong beses itong mga nabanggit ko sumaliban so, pa doon Kapag binasa mo ito, ibig sabihin, hindi nangangahulugan na ito lang ang babasahin mo sa loob ng umaga at hapon. Pero ito ang uh, proteksyon natin na napakadali na basahin mga kapatid sa pananampalatay ng Islam. Itong tatlong sura na ito ay sapat na kung tutuusin na maging proteksyon natin sa araw at gabi mula sa anumang kapahamakan na nakaabang sa ating uh, buhay. Minsan may mga tanong na Uh, paano ba magagamot yung mga sinasaniban, paano ba nagagamot yung mga kinukulam. Kung tutuusin para mapalayo ka sa mga bagay na yan, basahin mo lang to. Alam nyo ba ang propeta sallallahu alaihi wasallam nung sa ikinulam uh, sa panahon niya ay ang kumulam sa kanya isang hudyo? Tinuruan siya ni Jibril, Anghel Gabriel, na basahin ito. Tinuruan siya ni Anghel Gabriel na ito ang basahin para mawala ang kulam sa kanya. So, kung alam lang natin ang sikreto sa bagay na ito, napakadali. So, pinapahirapan pa kasi natin, papunta-punta pa kayo sa mga albularyo na yan, papunta-punta pa kayo sa mga din na kapareho hindi po yun ang solusyon. Ang solusyon, ito, itinuro ng propeta sallallahu alayhi wa basahin mo ang kulho Allah wahad, kulho dubra bil falak, kulho dubra binas, sapat na ito para maproteksyonan ka mula sa kulam. Nawala ang kulam ng propeta sallallahu alayhi wa yung siya ikinulam, nawala yun nung basahin niya ang mga sura na ito. So, yun lang mga kapatid, naway nakapagbigay uh, dagdag sa atin uh, relihiyong Islam ang kaalamang ito ang, at sa mga susunod na pagkikita natin at uh, mga talakay natin na makakadagdag sa ating uh, pananampalataya at makakadagdag sa ating kaalaman sa ating reliyong Islam. So, hanggang dito na lamang, Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabi na Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.